IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Itatangagod daw ay intayo makasarsarita ni Ma'am Elmar Panandigan, may isang street sweeper iti lawag. Intay man amoy no kasanunet ti biyag nga akas sa may isang agdadalos iti kalsada dito'y syudad ti lawag. Nupay saan nga Ilocano ni Ma'am Elmar, maragsakan iti panagtrabaho na akas street sweeper iti Lawag City. Elmar, ilang ka nag-start as street sweeper dito sa lawag? July 7, 2024 po. Bale, 2 years, magto 2 years na po ako. Trabaho dito as street sweeper. I enjoy, ma'am. Sobrang, honestly, ma'am, sobrang pong nag-i-enjoy ako kasi early in the morning ang work namin, ma. So, parang ako, tinitake ko po na, kasi parang nag-exercise lang ako, ma. I really enjoy it. Dito po sa Capitolio side. Side po ng Capitolio, saka po sa likod ng Capitolio po. Left and right. Letter T po ang area ko po. Ilang oras ka Ang official time ko talaga po is 6 in the morning down to 9. Opo. Kaya lang po, mas magandang maglinis yung mas maaga po, habang presko pa yung panahon, wala pang jeep na abala sa kalsada po. Enjoy lang ako, ma'am. Mas accepted ko, tanggap ko po yung word ko, mag-enjoy ako sobra. Basta naman dahil mainit ang panahon. Mainit po ang panahon. Nasa diskarte lang namin yan, ma'am. It doesn't mean na pag mainit, sasalang kami. No, ma'am. May paraan, ma'am. Yun, ginagawa namin ng maaga. Sa hapon, ma'am, mga 3 o'clock, medyo subside na, ma'am, ang ano. Anong message yun? President Sa mga ano, ma'am? Sa mga especially yung mga dumadaan dyan sa mga libi-libisan. Kunting respeto lang po. Kasi po, ito sa haba po ng panahon na andyan ako sa street, meron pong mga magagalang dyan ng babati, gano'n, good morning, ganyan. Pero meron naman pong mga walang pakialam po. Nakita na pong naglilinis, magtatapon pa po sila ng basura. Anyway, hindi ko naman mapi-please. So, minsan, pag nakikita ko, ina-approach ko sila, ma'am. Ganun lang, ma'am. Simple, lang. Ganun lang. Para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. Lokal.